init. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Sa ngalan ni Titangelo, ito po ang programang Top Secrets. Ang programang hindi ka huhusgahan bagos ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we'll listen and we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa iyo, ma'am? Elaine po. Miss Elaine, ilang taon na po kayo? 37 na po. 37 years old. Isang lupalop naman po kayo galing? Sa Iloilo po. Iloilo. Alright, di na po ako magpapaligoy-ligoy pa rito. Elaine, 36, from Iloilo. Ano ang top secret mo? Kasi ito pong ano ko po, matagal ko na kasi siyang tinatago. Hindi ko po matandaan kung, excuse me, kung ilang taon na po ako noon, 7 o 8 years old na nangyari sa buhay ko yun. Ngayon, matanda na ako, magkakaroon na ako ng sariling pamilya, pero yung nangyari pa rin sa akin yung since nung bata ako, hanggang ngayon dala-dala ko pa rin siya. Yung galit, puot, kahit yung sarili ko, nagagalit ako sa sarili ko. Kasi lagi kong pinagdadasal na sana tulungan ako ni Lord na makalimutan yung nangyari sa buhay ko na hindi maganda kasi hindi ako makaka-move on. Pero hindi ko alam kung bakit may time na para akong binabangungot. May time na tuwing nakakanood ako sa TV ng mga ganyan na minumulesta, napakasakit. Nakikita ko yung sarili ko sa mga batang yan. Di ko po talaga alam kung 7 o 8 years old ako. Namulat po ako sa sobrang hirap ng buhay. Hindi ko naranasan paano maging bata. Kasi ang kwento sa akin ng lola ko, nakinamulatan kong mama, kasi hindi ko alam na lola ko lang pala siya. Ayun pala, mayroon pa pala akong mas tunay na ina. Kinamulatan ko yung lola ko na, ang sabi sa akin ng lola ko, ipinanganak lang daw ako ng mama ko sa mundong to pero ni minsan hindi siya naging ina para sa akin. Pagkaluwa sa akin, wala pa akong isang buwan, binayahi ako ng lola ko kasi pinababayaan daw ako ng mama ko. Hanggang sa lumaki ako na yun ang kinagisnan kong mama, yung lola ko, na hindi ko alam na lola ko talaga siya. Sa madaling salita po, ang ano ko po noon, ang kasama ko po pala sa bahay noon ang lolo ko, ang lola ko, at saka yung ate ko pong panganay, at saka yung kuya ko pong medyo special child. Hindi kami nakakakain. Hindi po kami nakakakain sa isang araw na hindi namin pinagtatrabahuan. Dumating po sa punto na hindi ko siya talaga totally kilala, pero pamangkin po siya ng asawa ng tita ko. Doon po nagsimula yung lahat. Hindi ko na po sasabihin yung totaling yung lugar kung saan nangyari. Ano po yun? Siyempre bata ka pa, 7 o 8 years old nung nangyari sa buhay ko yun. Wala talaga akong kamuang-muang na yung mga bagay pala na hindi dapat ginagawa at hindi ko pa deserve na mangyari sa buhay ko, pero naranasan ko. Ilang beses, sa jeep, sa ilalim ng tulay. Hindi ko po mabilang kung 2 o 3 beses ako na-rape sa madaling salita po. Rape victim po ako.
nung time po na yun, siyempre bata ka, may takot ka sa buhay, may takot ka, hindi ko alam ang gagawin ko. Talagang wala po ako sa ano nung bata ako kasi hindi ko alam yun na masama pala yun, na ano pa sa edad ko. So, Mhm. parang ano po ako nun, wala lang, parang naglalaro lang, parang laro po sa akin yun, Mhm. parang normal. Hanggang sa hanggang sa tinatakot ako ng lalaki na, gano'n nga, nasasaktan ako, pati yung mama ko. Tapos isang beses po yung tita ko na nag-ano po ako, nagkuwento ako. Tapos dun po sila naalarma na kung ilang beses na daw po ba nangyayari yung gano'n. Mhm. Elaine, puwede bang Ang malaman kung nasa ilang taon itong pamangkin ng asawa ng tita mo na nang-rape sa iyo ng ilang beses? Siguro po hindi ko siya matandaan, parang mga nasa minor pa po siya nung mga time na yun. Menor de edad itong lalaking 'to, tama? Opo, opo. Mhm. And then nung tuluyan ka ng nakapagsumbong sa tita mo tsaka kanila tinanong kung ilang beses nang ginawa sa'yo nitong pamangkin ng asawa niya. Opo. Anong reaksyon nila? Nung time po na yun, pumunta po kami ng ano, yung ikukuwento ko na lang po yung mga medyo nagpaano lang po sa'kin yung mga natatandaan ko pa pong Mhm, ng mhm, pangyayari. Naalala ko po nun, pumunta po kami ng police station kasama yung mama ko at saka yung tita ko. mhm. Etong Tapos mama dun po mo sila na kasama mo, eto yung tunay mong mama, yung biological mother mo, tama? hindi po, Yung yung lola mama mo? ko pong itinuturing lola ko po. Okay, lola mo na itinuturing mong mama mo. Opo. Okay. Tapos po pumunta po kami ng police station 'no, ni-refer po kami yung puwede po bang sabihin yung ospital? Siguro kung gusto mo na mas pribado ang iyong kwento, 'wag mo na lang banggitin kung ano yung pangalan ng Okey. ospital. Okey. Ano po siya, ospital po siya parte ng Maynila. Okay. Doon po na ano, nung pumunta po ako do'n, yung alam niyo po yung pisikal na, aanuhin ka na maipapasok na aparato do'n sa part mo, Mhm, na mhm. katunayan na ikaw ay naghahasa, may makukuhang sperm sa lalaki po. Mhm, mhm. Do'n po naanuhan na totoo nga po may nakuha. Tapos nung bata po ako, alam niyo po yung pakiramdam na bata ka pero para kang nababaliw. Tingin ko sa sarili ko nung bata ako para akong nasisiraan ng bait. Kasi ano po yun, eh, ilang beses po akong pinatitignan sa psycho na pinagdo-drawing ako, kung hindi may drawing po na sasabihin sa'yo, "Ano bang ginagawa nila, tama ba 'yan o mali? Anong kulay 'to?" Ilang beses po ako naggaganon. Tapos po nung time na yun, so dinala po ako sa kumbento, nung napatunayan po ng gano'n. Parte po siya ng Olonga po, Mhm. sa kumbento. Hanggang dun po na pina-practice ako na ito ang dapat mong sabihin pagdating sa korte, ganito, ganyan, huwag kang magsisinungaling. Kung ano yung unang statement mo, yun dapat ang paninindigan mo para manalo tayo sa kaso. Mhm. Tapos, eh, di ako po asang-asa ako na may hustisyang mangyayari sa buhay ko. Mhm. Pero nung time na po yun talaga tingin ko sa sarili ko para na akong baliw. Opo, mahilig akong makipag-away, naging bayolente akong bata. Ayokong ano po, hindi ako nakikipaghalubilo na nakikipaglaro, hindi po. Nung sa kumbento po ako may kanya-kanya kaming sponsor, mga taga-ibang bansa, ang lagi ko lang po nilalagay sa wishlist ko, gusto kong malaking Milo, malaking Bear Brand, ta's gusto kong bagong sapatos, damit. Pero 'pag dumadating na po yun, yung malalaking Bear Brand at saka Milo, hindi ano ko po yun, tinatago ko po yun, nagtatago po ako sa ng aparador, kinakain ko po lahat yun kung hindi dun ako sa mga talahiban. Kaya nung tingin ko po sa sarili ko nung bata ako para akong may ketek. Hindi ko alam, baka na dahil sa pinagdadaanan ko na walang nakakaintindi sa'kin na na kahit mag-open ako ng mag-open parang tatawanan ka lang, tingin sa'yo nagdadrama ka sa buhay kasi hindi nila alam kung anong pinagdadaanan ko talaga. Kaya nung ano po nung bata ako, lagi ako napapasali po ako sa away. Ang hilig-hilig ko makipagsuntukan kasi nga po gano'n yung nangyari sa akin na
feeling ko may ketek ako. Hanggang sa ano nga pong yun, hanggang sa nagpa-practice na nga po yung sa kaso. Tapos po, so, nag-aano po ako na, nang akala ko makakamit ko na po yung hustisya na ano, na gusto kong mangyari, na gusto kong makulong yung taong bumaboy sa pagkatao ko. Ngayon po, parang humihina na po yata yung ampunan na yun. Binalik po kami dito sa ano na lang po, parte ng Cavite. Binalik po. Inano po pala ako, dinala ako sa panibagong ano po, sa panibagong ampunan. Tapos po, doon ko po nakilala yung ano ko, doon ko po nakilala yung tunay kong mama. Nadala-dala siya nung mama ko na lola ko pala. Doon na ano po, na pinakilala po sa akin ng ano ko na siya daw po ang tunay kong mama. Hanggang sa hindi ko na po talaga nakuha yung hustisya na para sa akin. Parang alam niyo po yun, yung parang binasura po yung kaso. Ayun pala po, wala akong kaalam-alam na ano lang po, siguro siguro mga 5 years ago ko lang nalaman nito, na sa pinsan ko po na mas matanda sa akin, na siya na yung may isip na noon, na nakakatanda na sa nangyayari. Kinuwento niya sa akin, sabi niya, alam mo ba kung bakit hindi nabigyan ng hustisya yung kaso mo? Sabi niya, dahil yung tita daw po namin ng kapatid ng mama namin, nakipag-areglo daw po kasi pamangkin yun ng asawa niya. Alam niyo po ba, napakasakit nun sa akin. Napakasakit kasi dapat kakampihan niya ako kasi ako yung pamangkin niya. Pero hindi ko alam bakit mas kinampihan niya pa yung ibang tao. Kasi nung nakausap ko po nung tita ko na may handang tumulong po sa akin, na nasa akin pa po yung medical na katunayan na yung kaso na namatay, pwede ko pang buhayin kasi gusto pong tumulong sa akin. Ngayon kinausap ko po yung tita ko, sabi ko, ante, sabi ko, gusto ko pong magsampa ulit ng kaso. Sabi niya, bakit? Para saan? Sabi ko, kasi lagi para akong binabangungot. Sabi ko sa kanya, sabi ko, hindi niyo alam ang pakiramdam ko na nakakatulog ako. Tapos magigising, ano ka, yung nananaginip ka na ginagahasa ka. Umiiyak ako sa panaginip, ayun pala magigising ako, totoo po akong umiiyak. Sabi ko, napakasakit po nun sa akin, ante. Tapos, nung dyan kami nakatira kila mama, pinapapunta mo pa yung pamangkin ng asawa mo. Hindi nyo ba alam kung gaano kasakit sa akin na nakita ko siyang harap-harapan? Sabi ko, gusto ko siyang sugurin, gusto kong basagin yung mukha niya sa galit ko kako. Sabi ko, hindi mangyayari ang lahat ng trauma, galit. Sabi ko, kung hindi niya sa akin ginawa yun, sinira niya yung buhay ko. Tapos po, nung kinausap ko yung tita ko, ang sagot niya sa akin, paano ba yan? Sabi niya, maraming madadamay daw po. Sabi ko, wala akong pakialam sa madadamay. Sabi ko, ilang taon ko tiniis. Sabi ko, ilang taon kong tiniis ang lahat ng galit sa dibdib ko. Ang inaasahan ko po, sana humingi siya ng tawad sa akin. Hindi lang naman yun ang naging kasalanan ng tita ko sa akin mula bata ako. Binubugbog niya ako. Naranasan kong bitayin ako, isa ako ka. Kung saan katamaan ng pamalo. May mga peklat ako sa mukha ngayon. Ayan yung mga resulta ng kinukurot niya ako sa mukha. Lahat po ng kasalanan ng tita ko hanggang sa ngayon, pinipilit kong magpatawad. Pero hindi ko man lang marinig sa kanya na patawarin mo ko sa lahat ng nagawa ko. Wala man lang ganun. Pag nagkikita kami, parang wala lang. Hindi man lang niya inisip yung nararamdaman ko na mula bata hanggang sa ngayon, dala-dala ko yun. Sabi ko nga po sabi ko sa pinsan ko, sana balang araw hindi mag-cross yung landas namin ng tita ko na pagsasalitaan niya ako ng hindi maganda, kasi yung mula 7 o 8 years old ako naggalit sa puso ko. Sabi ko, baka mamaya yung salita akong bibitawan sa kanya, hindi ko na siya makilala, hindi ko siya kilalanin na kapatid siya ng mama ko. Ayoko maging bastos hanggat maaari ka ako na
yung respeto, gusto kong manatili sa akin yun kasi tita ko pa rin siya. Nagpapasalamat ako kung hindi, sabi ko nagpapasalamat ako kasi kahit papaano inalagaan niya ako. Lagi niya ako pinapalo, binubugbog. Naalala ko nga po nun, siyempre pag bata ka, yung sumakit po yung tiyan ko. Nung araw po yung CR po nasa labas, walang bubong, tapos gasera pa po yung gamit namin. Ginigising ko po yung tita ko. Ayaw magising kasi nga po sumasama yung tiyan ko. Tapos nung hindi ko na pumaano, napadumi po ako sa higaan. Kinaumagahan po, katakot-takot na sipang ginabot ko sa kanya. Grabe yung pamamalupit niya sa akin. Hanggang sa ngayon, naghahangad pa rin ako na humingi man lang sila ng tawad ng asawa niya. Kasi yung hustisya po na gusto ko makuha, hindi ko nakuha yun. Kaya nga po tuwing nagkakaroon ako ng kapartner ng kalibin po, kinukuwento ko yun. Kaya lang, minsan sasabihin sa akin, gusto ko daw siguro yun nangyari sa akin. Hindi ko naman po kagustuhan yun. Sino po bang gustong bata na gagahasain ka? Ang gusto ko lang naman hanggang sa ngayon yung kung hindi ko na makakamit yung hustisya sa akin at si Lord na lang ang bahala sa lahat. Sabi ko, sana man lang yung tita ko humingi sa akin ng tawad. Yung tawad man lang na para makapagpatahimik sa puso ko na aminin niya yung mga pagkakamali niya. Yun lang naman ang gusto ko. Kasi kahit hanggang sa ngayon, para akong binabangungot ng kahapon. Hindi ko alam kung saan ako magsisimulang patawarin ng lahat, kalimutan. Ilang beses ko pinagdadasal yan. Pero hindi ko alam kung bakit hindi ako makamove forward sa buhay. Kahit yung lalaki po, naalala ko noon, na ano pa, na malapit po kasi yung bahay ng tita ko sa bahay ng mama ko. Pumupunta po yun doon. Akala niyo po ang kapal-kapal ng mukha niya. Sabi ko nga kung ito kutot, tirisin ko siya, mamartilyuhin ko pa para lang mamatay. Ang kapal-kapal po ng mukha niya, nakikita niya ako. Pero parang wala lang. Tapos yung tita ko gano'n din at saka yung ano niya, yung asawa niya. Ang kakapal ng mukha. Hindi man lang nila iniisip kung ano yung nangyari. At lalo na yung tita ko, kapal-kapal ng mukha niya. Nakipag-areglo tapos siya ang nakinabang ng pera. Wala po akong kaalam-alam kahit yung mama ko, yung lola ko po, walang kaalam-alam nung panahon na yun. Kaya daw pala sabi ng mama ng pinsan ko, sabi niya, nagulat na lang daw sila bakit wala na daw pong pinadadalang sulat yung korte. Ayun pala po, nakipag-areglo yung kapatid nila doon. Alam mo, Elaine, gusto kitang yakapin ng sobrang higpit. I'm so out of words right now dahil sa mga nabanggit mo ngayon. Pero sana kahit papano natulungan ka namin na malabas mo yung bigat ng nararamdaman mo. Alam kong napakahirap idetalye ng kwentong ito sa buhay mo. Pero nagawa mo. And I admire you for doing that. Napakatapang mo. Elaine, pwedeng malaman kung kumusta ang relasyon ninyo ngayon ng tunay mong ina? Matagal na po siyang patay. Mhm. And dun ba sa Namatay po, pagkakataon? ano po yun, namatay po siya. Kahit siya rin, hindi rin humingi ng tawad. Mhm. So, dun sa panahong nagkita kayo ng nanay mo na ipakilala siyang tunay mong ina, naramdaman mo ba na minahal ka niya, na may care siya sa'yo? Wala po. Mhm. Sa katunayan po nga niya, sa probinsya, ano po ako noon, 15 years old. Kinuha kasi ang ano po dun sa ampunan, kapag may magulang ka po, ibibigay ka po nila.
Kasi may magulang ka po. Ang mga iba pong kasamahan ko tumatagal kasi nag-aano pa po sila ng foster parents nila kasi wala na silang magulang or kahit kamag-anak na tatanggap sa kanila. Ako po may nagki-claim sa akin na magulang. Mhm. So binigay po ako sa madaling salita ta's inuwi po ako ng probinsya. Tapos po, yung bahay po na pinagtitirikan nila mama nun, ayun po ay nakikitirik lang po sila, hindi po kanila yung lupa. Tapos nung time na nag-aaral po ako, 15 o 16 po. Tapos ano po yun na may sinasabi siya sa'kin, sabi niya sa'kin kasi may lalaki po dun na nagbubunot ng ano po ng ano sa palayan. Sabi niya sa'kin, "Nakikita mo ba yung lalaking yan?" Sabi niya, "Ipapaasawa ko yan sa'yo." Ta's sumagot po yung ate ko, sabi niya, "Aba, ang bata-bata pa niyan, nag-aaral pa yan, bakit niyo pag-aasawahin yan?" Tapos nag-aano po yung ano, meron po kasi akong stepfather. 'Pag wala si mama, lagi po akong nagkakaroon ako ng takot. Opo, nagkakaroon ako ng takot kasi si mama nun 'pag wala lagi akong may kutsilyo sa ilalim ng unan ko. Kasi nangyari nga po sa akin nung bata ako, sabi ko, sa isip-isip ko po 'pag inatake ako nito sasaksakin ko siya. Kasi sa totoo lang po nawalan ako ng tiwala. Feeling ko 'pag may tumitingin sa'kin lalaki, feeling ko aatakihin ako. Feeling ko binabastos ako. Kahit wala naman po silang ginagawa, nakatingin lang. Yun ang umaano sa utak ko. Kaya tingin ko nun may sira na yata ako sa ulo. Tapos po dumating yung point na na nag-aaway si mama at saka yung ano niya po, yung bagong asawa niya, yung stepfather ko po, naririnig ko na bakit daw ako pinakakain, hindi naman daw niya ako kaanak. Palamunin, dumadagdag lang daw po ako sa palamunin. Nung time po na yun dumadagdag, marami akong iniisip. Tapos 'pag hindi pa ako kumakain kasi ang salita nga po, palamunin ako. Ang ginagawa ko nun po pagkadating sa pagkagaling ko po sa eskuwela nung uwi ng lunch, hindi ako kakain. Titingin lang po ako sa kanila kasi ayoko nga po dumagdag na pakainin. Tapos sasabihin po nung asawa niya, "Umuwi ka pa, di ka naman pala kakain." Gumanon po siya, sabi niya, "Kung hindi ka pala kakain, wag ka nang umuwi." Ta's gano'n-gano'n po ang ginagawa ko. Nung araw po na yun, ang baon ko lang ₱10, pinagkakasya ko po yun, 5 sa umaga, 5 sa hapon. Minsan po hindi na po ako kumakain. Tapos po nung ano po, nung naririndi na po ako hanggang yung mga anak ni mamang mga lalaki nakakaaway ko na, nakikipagsundukan din ako. Sinuyo po ako ng sinuyo nung lalaki, nanliligaw po. Pero yun po talaga, siguro po kung nabubuhay siya ngayon, parang Pauline and Vic Soto po kami sa edad. Tapos po nung time na yun nagkukuwento ako sa kanya, sinabi niya sa'kin sumama ako sa kanya. Hindi naman po agad ako sumama nun sumama po ako sa kanya nung pinakilala niya ako sa pamilya. Alam niyo po yung kahit labag sa kalooban ko, ginagawa ko na lang para makaalis po ako sa pader nila. Tapos po namanhikan po agad yung lalaki. Dahil nga po minor po ako na meron kaming kapitan at saka mga ano po, yung parang mga konsyel po sa barangay na may kasulatan po na hindi po sila mama puwede mag-demand na rape po o kinidnap ako dahil sa edad ko kapat sa edad ng lalaki. Tapos po pagkatapos mamanhikan, sumama na po ako para lang makaalis ako sa poder ng mama ko. Ta's huminto po ako sa pag-aaral kasi nahihiya na po ako. Sa age ko po yatang 16 nagkaanak ako. Tapos kahit man lang sa apo niya, hindi ko pa lang naranasan na magpalit siya ng lampin. Sa edad ko pong yun, wala akong alam kung paano ko aanihin yung anak ko. 'Pag umiiyak yung bata, umiiyak din ako kasi may nanay nga ako pero ni minsan hindi ko naman siya naramdaman. Magaling lang siya 'pag may kailangan, mabait 'pag nabibigyan. Tapos kapag hindi mo naman nabigyan ta's ang kagustuhan niya, ano na naman po yung ano niya, pati
pati yung apo niya hindi niya man lang mabuhat. Alam niyo po yung inaasahan kong magulang, kaya nga po 'di ba magulang ka para alalayan mo yung anak mo, pero hindi ko alam. Kaya po minsan iniisip ko parang sumpa, sumpa yata ako kasi mulang isinilang ako parang wala namang magandang nangyari sa'kin. Hindi ko alam kung kailan ako naging masaya. Hindi ko alam kung sino ba ang nakaka-appreciate sa mga ginagawa ko, kung sino yung nandiyan para sa akin kasi kahit yung sarili kong ina, hindi ko naman naramdaman. Nung panahon po na yun na may hinihingi siya nun, alam niyo po yung ano ka, pero kahit naging ganun po yung mama ko, para po akong asong sunod-sunuran. Sinabi niya sa'kin hiwalayan ko yung lalaki dahil bata pa nga po ako, nasa 16 pa lang ako. Iniwan ko yung lalaki kasama yung anak ko. Nakipagsapalaran po ako, nangatulong ako lahat-lahat. Pero nagpapadala pa rin po ako sa anak ko nun. Hanggang kung saan ako napapadpad, hanggang sa nabalitaan ko na lang namatay yung ama ng anak ko. Pero sa totoo lang po, sobrang bait nun. Napakabait niyang tao. Ang kasalanan ko lang naging sunod-sunuran ako sa mama ko. Akala ko kasi kapag magulang ka, lagi kang tama. Hindi pala. Akala ko 'pag magulang ka, poprotektahan mo yung anak mo. Hindi rin pala. Minsan sila pa yung nagpapahamak. Pare-pareho sila ng tito ko. Magagaling sila 'pag mga may kailangan. Sa madaling salita, mukha silang pera. Alam niyo po, nung na-hospital ako kasi nag-ano po yung asthma ko. Muntikan akong tubuhan. Ang lapit-lapit lang po. Hindi man lang nila ako dinalaw. Wala man lang sila, "O, kamusta ka? Humihinga ka pa ba?" Wala po talaga sila. Wala man lang dumalaw sa akin. Mhm. Elaine, medyo lumakas yung pandinig ko lalo nung sinabi mong may asthma ka. Sa kasalukuyan ba, inaatake ka pa rin ng asthma mo? Opo, kapag ano, katulad po ngayon sobrang init. Yung Oo. alam niyo po yung konting kilos ko lang, sobra po ako kaya Mhm. ano And po sa akin yung ano, yung masyado akong nai-stress or oo. yung mga bagay na nagpapalito sa utak ko, iniiwasan ko po yan kasi nung nagkaroon po ako ng komplikasyon, Mm. nung pagkatapos ko po na-hospital po ako, almost 1 week din ako nasa Mm, hospital. mm, Muntikan nga po akong tubuhan nun, eh. Pero mm, bago po ako naisugod sa ospital nun, pabalik-balik po akong nilalagnat. mhm, Tapos ano po yun, suka ako ng suka, ultimo tubig hindi na tinatanggap nung katawan ko. Iinom po ako ng tubig, isinusuka ko rin siya. mhm. Okey lang ba na mag-breathe in, breathe out ka muna ngayon? Bibigyan kita ng konting, segundo para gawin 'to kasi ayaw naman natin na sa kalagitnaan ng, pagse-share mo, pagbabahagi sa amin ng iyong top secret, eh, bigla ka nalang atakihin ng iyong asthma. Sige, breathe in, breathe out ka muna. Okey lang kahit marinig namin yung ano, yung pagsinga mo din dito, ha? Pasensya na po. Hindi mo kailangang humingi ng pasensya sa amin. Yung mga demonyong mga tao ang dapat humingi ng kapatawaran sa'yo. Maraming gustong yumakap sa'yo sa pagkakataong ito. Even Titan Jello, nakita ko nag-comment siya kanina, naiyak siya. And I'm very sure kung nandito siya talagang sasabihin niya sa'yo na isang yakap na mahigpit para sa'yo. Top secret sharer, Elaine. Maraming maraming sumusuporta sa'yo, maraming naniniwala sa'yo, at marami kang kakampi dito, hindi ka nag-iisa. Elaine? Po. Sige, ilabas mo muna yan. Ilabas mo muna ang yung mga kasipunan.
Yan, sige. Yung anak mo ba doon sa, nung 16 ka, nakikita mo pa, nakakasama mo pa? Ano po, nakakausap ko naman po siya. Mhm, Ngayon po ay 20 years old na po siya. mhm. May bago ka na bang HR pamilya? HRM po siya po. May bago ka na bang pamilya? Ano po, ikakasal na po next month. Wow! Advance congratulations! Thank you po. Mhm, Hindi ko po talaga ine-expect yun kasi mhm, marami sa tutuusin lang po. Hindi lang po ako malas sa ibang bagay, malas din po ako pagdating sa lalaki. mhm. So, what made you say yes dito sa lalaking 'to na ikakasal ka na next month? Ano po yan, parang ilang buwan po siyang pabalik-balik sa inuupahan ko kasi may tindahan po ako that time. Tapos bumili po siya ng Marlboro Red. Ang sabi niya sa'kin, sabi niya, "Te, crush kita, puwede ba manligaw?" So, sa edad ko pa namang ito trentahin mahigit na, kinilig pa ako. Tapos simula po dun hindi na siya mawala sa isipan ko. Sabi ko, "Sira ulo nung taong yun." Tanda-tanda ko na pa sasabihin niya pa sa'kin, gano'n. Sabi ko, feeling ko tuloy naging teenager ako. Mhm, Pero hindi ko po agad inano sa sarili ko na seryoso siya kasi wala naman sa mukha niya, eh. Hindi halata sa ano niya, sa pagkatao niya na siya yung tipong lalaking magseseryoso sa babae. Para siyang alam niyo po yung parang damit, suot mo ngayon mamaya iba naman. mhm, Pero iniba niya yung pananaw ko. mhm, Iniba niya yung pananaw ko pagdating sa lalaki na sabi ko lahat ng lalaki pare-pareho lang yan. Kasi ang ihi kasi nila tatayo sila lahat. Sabi ko, so pare-pareho lang yan. Gagamitin lang ako, pipirahan lang ako, tas bukas na bakalaw 'pag wala ng makita lalayas na mga animal na yan. pero siya ang bumago ng perspektibo mo tungkol sa mga lalaki? Opo, 'di sa ano po nun nagsama kami, hanggang sa ngayon po naglilibid kami. Mhm, Yung siyempre 'pag mga unang ano pa lang po siya kinakabisado niyo pa yung isa't isa. Yung tuwing nag-aaway kami o nagtatalo kami, nakikita niya sa'kin na yung kalusugan ko po ang naaapektuhan. mhm, Yung sabi ko sa kanya kasi nung mga unang buwan, dalawa, sabi ko sa kanya, kinuwento ko sa kanya yung bago siya, yung pinalitan niya, kinuwento ko sa kanya yun. Sabi ko sa kanya, "Hindi naman ako naghahangad ng lalaking gwapo." mhm, Sabi ko, "Ang sa akin lang, ayoko ng susumbatan ako sa mga nakaraan ko. Gusto ko tatanggapin ako ng buo, mamahalin ako ng buo." Sa tanda kong ito, never ko naranasan yun. Kahit sa sarili kong magulang, never ko naranasan yun. Sa pamilya ko, never ko naranasang mahalin ako. Sabi ko kaya nga siguro nagpapalit-palit din ako ng lalaki kasi hinahanap ko na may magmamahal sa akin. Sabi ko ang akala ko kasi ang basehan ng pagmamahal sa materyal na bagay. 'Pag nagkakaroon po ako ng ano doon, hindi ko naman po sinasabing mayaman ako, dukha lang din po ako, pero sa pera po kasi masyado po akong masinop pagdating sa pera. Sabi ko ang akala ko basehan ng pagmamahal para tanggapin ako ng lalaki para hindi ako lokohin. Sabi ko binibilhan ko siya ng mga bagay na ganito, na alam ko paborito niya, ayun pala hindi. Kasi imbes na ako yung minamahal nila yung materyal na nakukuha sa akin. Kaya sabi ko, "Ayoko ng gano'ng buhay." Sabi ko, "Simple lang naman ang gusto ko sa buhay ko, magkaroon ako ng sarili kong pamilya, uuwi ako ng bahay, yung matatawag kong aking pamilya." Lagi kong pinagdadasal kay Lord na sabi ko, "Lord, kung para sa'kin 'to, 'wag mo naman na siyang kunin." Sabi ko, "Pero kung hindi para sa'kin, dahil ikaw ang mas nakakakilala sa taong 'to kaysa sa kilala ko siya, ngayon pa lang gumawa ka ng paraan tanggalin mo siya." Gano'n po yung nangyari nung bago siya dumating sa buhay ko, yung pinalitan niya. Gano'n po yun. Kaya dun ko po natuklasan na niloloko ako. At saka stress din po ako nun. Yung
yung ano po siya, yung tawag eto naranasan ko sinisigawan ako sa CCTV. Akala mo yung parang may ambag sa 'pag umakyat sa bahay, akala mo may buhat na isang sakong bigas, wala naman. Kahit na isang dakot na bigas wala, pero naranasan ko sa lalaki na sinisigawan ako, "Hoy kanina pa ako naghihintay ng ano sa GCash ganito, ganyan." Kahit hinihika ako, lumalabas ako kahit bumabagyo. Mhm. Kaya yun ang sinasabi ko po ngayon sa ano ko, sa kalibit ko na ayoko po ng gano'ng buhay. Mhm. Sabi ko, "Hindi man tayo mayaman, hindi ko hiniling ibigay mo sa'kin ng langit at lupa." Sabi ko, "Sapat na sa'kin yung magpakatotoo ka. Ayoko ng mababae ka, ayoko ng mga bisyo." Sabi ko, "Yun lang ang ayoko." Sabi ko, "Wag mo akong binibigyan ng dahilan na nakaka-stress ko." Sabi ko, "Kasi nagkakasakit ako." Mhm. Nung mga unang ano pa namin gano'n siya na parang alam niyo po yun, yung ano siya, yung hinahayaan niya akong mag-isip hanggang sa natuklasan niya na kahit konting sagutan lang namin na Mhm. dinidibdib ko siya. Mhm. Ayan, pagkauwi niyan masama na pakiramdam ko, Mhm. marami ng masakit sa akin. Alam Mhm. niyo po nagkaroon ako ng ano, ng komplikasyon, lumaki ng lumaki yung tiyan ko. Yung parang katulad po kay Ivana, lumaki ng lumaki yung tiyan ko, tapos namayat ako, naging para akong kuba. Mhm. Tapos Di nung nagpa-check-up po ako dun sa ano, sa gastro, hindi po normal yung size ng tiyan ko. Mhm. Ano daw rason kung bakit naging gano'n yung katawan mo? Nagkaroon po ako ng komplikasyon na marami. Mhm. Ano po 'to, mas mataas yung ano po, yung puting dugo ko, immune system ko, Mhm. Mhm. yung oxygen level ko sa katawan ko. Kaya po ko no'n na ano, namuntikan akong matubuhan kasi bumaba po yung ano, ng oxygen level ko. Yung Mhm. baga ko nagkaroon ako ng pneumonia. Mhm. Lahat po nun nag-ano po ako sa gastro, lahat po yun nagsimula daw po sa stress. Mhm. Pero etong partner mo ngayon, nagkaroon na ba siya ng character development? Kasi simula ka mo nang nadiskubre niya na hindi umu-okey yung kalusugan mo sa tuwing nagkakaroon kayo ng, pagtatalo o conflict, eh, inayos na niya. Opo, sa ngayon po napaka-bless ko. Sabi ko nga, worth it lahat ng pinagdaanan ko lalo na pagdating sa lalaki. Mm. Sabi ko nga, kung hindi ako napadpad dun sa isang lugar na nangupahan ako, hindi ko siya makikilala. Mhm. Kaya nga po kahit sa biyenan ko napakasuwerte ko po. Mahal Mm. na mahal ako ng mga biyenan ko. Mhm. Yung biyenan kong babae sasabihin niya sa'kin, "Wag kang mag-alala pagdating ng araw aasenso ka rin." Mm. Kaya napaka-bless ko po. Sabi ko, Mhm. "Sino ba ako na para maging walang hiya sa kanila, kung ganyan ba naman kabait mula sa magiging asawa, sa biyenan, napakabait po nila." Mhm. Talagang may awa ang Diyos. Puwede bang Opo, malaman kung itong, mapapangasawa mo next month ay alam ang background mo nung ikaw ay bata pa? opo. Mhm. Sinabi ko po 'yan sa kanya, ang sabi niya sa'kin, "Kalimutan mo na 'yan," sabi niya sa'kin. Mhm. Sabi niya nga kung ano nga lang daw puwede niya nga doonin yun. Sabi ko, "Hayaan mo na lang," sabi ko sa kanya. Sabi niya sa akin, kalimutan ko na lang daw po yung nakaraan. Mhm. Sabi ko, "Paano ko makakalimutan ang nakaraan kung ang dami kong tanong ni isa walang nasasagot?" Mhm. Sabi ko, "Sino sasagot nun?" Minsan nga pinagdadasal ko, "Lord," sabi ko, "sana kung hindi man masagot, iparamdam mo na lang sa akin kung bakit nangyari yun." Minsan nga po sa tutuusin lang po, hindi ako minsan naniniwala, sorry po sa mga lahat ng nakikinig. Minsan tinatanong ko, nagagalit ako kay Lord. Sabi ko, "Lord, 'di ba ang sabi mo hindi mangyayari, ano tawag nito, hindi mo ibibigay kung hindi kakayanin." Sabi ko, "Bakit po?" Ginaganon ko siya. Alam niyo po yung parang akala niyo po yung kinakausap ko lang, akala mo tropa lang o barkada. Mhm. Hindi ko siya tinitignan na Diyos. Sabi ko sa kanya, "Minsan nakakainis ka rin, eh." Gumaganon po ako sa sarili ko. Mm. Sabi mo, hindi mo bibigyan ng problema ang isang tao kung hindi kakayanin. Bakit po? Binigyan niyo ng cancer yung isang tao. Bakit ginanon niya ba 'yan? Lumalaban siya lahat ng merong ari-arian, binenta na, nawala na para lang ipagpatuloy ang buhay niya, pero bakit namatay pa rin siya? Sabi ko, "Yun nangyari sa buhay ko, akala ko malalagpasan ko, bakit hindi? Ginusto ko ba yun?"
Sabi ko, hindi ko alam kung ano talaga ang gusto mong mangyari sa akin o sa ibang tao na bibigyan mo ng pagsubok na hindi kakayanin pero kinaya, pero hanggang sa namatay na lang. Sabi ko, 'di ba dapat po kung hindi kakayanin dapat hindi ibibigay? Kasi ang sabi sa ano na hindi yan ibinibigay para humina ang loob mo. Pero ang iba tinatamaan maano ng malalang sakit, nahihiwalay sa asawa, minsan ang babae nagpapakamatay, kung hindi lalaki nagpapakamatay dahil gano'n nga niloloko ng asawa. Pero anong dahilan nun? Lahat daw may dahilan. So hinahanapan ko po yun ng sagot sa akin. Mhm. Sabi ko, pero kung ako ang babase parang wala akong makitang tamang sagot kung bakit nangyayari lahat ng yun kahit kahit sa akin. Paslit ka, wala kang laban, wala kang kamuwang-muwang sa lahat ng bagay, pero bakit nangyari? Mhm. Para saan? Patatagin ako? Mhm. Marami namang paraan para tumatag ang isang tao pero hindi sa masaklap na pangyayari sa buhay. Mhm. Minsan nga po, sumasali ako sa mga Bible study pero kahit sila parang wala silang maisagot sa tanong ko. Mhm. Sabi ko siguro masasagot lang 'pag namatay na ako, 'pag nandun na ako sa langit, kung sa langit nga ba ako pupunta dahil tatanungin ko pa rin yan si Lord kung bakit, Lord, bakit ganito? Bakit nangyari 'to? Mhm. Kasi sa akin, nung nagka-asthma ako, ano po naman yun, lahit naman po talaga namin yun kasi yung ate ko pong nasa abroad, may asthma din po yan kaya lang siya, ano siya, yung may mga ano lang siya, halimbawa sa mga balahibo ng pusa, Mhm. aso. Ako po Mhm. kasi ultimo sa alikabok, Mhm. Matindi ang asthma pabango. mo, oo. Sa alikabok po, tapos yung pusa ko nga po sabi sa'kin ni doc tanggalin ko kaya lang ano po siya, nasa labas na po siya minsan pinapapasok ko lang po dito sa loob ng bahay saglit, pero Mhm. 'pag parating na po yung aking asawa, inaano ko muna po kasi nagagalit yun sa akin kasi balahibo nga po. Mhm. Kaya lang po sa'kin talaga hindi ko maano yung asthma ko na kahit gumagalaw lang po ako, Mhm. opo, konting galaw lang lalo na ngayon sobrang tag-init po. Mhm. Sabi ko nga sa kanya, sabi ko, "Ang laki ng kuryente natin kasi maghapon yung electric pan Mhm. nakatutok na sa'kin, ang init-init na rin ng singaw." Mhm. Sabi ko, "Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung sarili ko." Minsan po nagbubuhos ako ng tubig kahit malamig na Mhm. malamig, kahit hating gabi po bago ako matulog, minsan 2:00 nga po, naliligo pa ako bago ako hihiga kasi hindi ko po talaga kinakaya. Mhm. Yung yung sobrang hindi ako makahinga, yung parang may nakadagan sa dibdib ko. Dati po nakakahiga ako ng kahit isang unan lang, nakakatulog ako ng gano'n. Mhm. Ngayon 2 patong na tapos lagi akong nakatagilid kasi kapag nakatihaya po ako, hindi ako makahinga para po akong nalulunod. Mhm. Kahit yung pagbihis lang, halimbawa naliligo ako, naghihilod lang ako, hinihingal ako. Mm. Sabi ko, grabe naman nakako itong ano ko. Simula lang po nung naanuhan lang po ako na sobra akong nai-stress. Mhm. Pero kita Kaya mo siya naman din ngayon, 'di ba? Binibigyan ka ng Panginoon ng bawat araw, 'di ba, sa buhay mo para simula uli o di kaya naman para harapin na naman ng isang panibagong pagsubok sa buhay. So every day is a gift and that is why opo, it is called present oo, kasi siya po ay regalo o ito po ay regalo ng ating Panginoon. And kanina, Elaine, sabi mo no, may mga taong pinagtanungan ka na tungkol doon sa mga tanong mo about kay God. Legit naman na may mga bagay talaga na hindi natin talaga masagot sa mundong ito. May mga tao talagang hindi kayang sagutin yung mga katanungan ng isang human being because only God can answer the question. opo, And eventually, maintindihan talaga natin kung bakit nangyari lahat ng mga pinagdaanan natin sa buhay. Hindi lang talaga tayo dapat mawalan ng tiwala at pag-asa sa buhay. Elaine, may gusto ka pa bang sabihin o mensaheng ibahagi sa ating mga kabisyo? ano po yun? Meron Sorry, ka pa bang gustong ibahagi sa ating mga kabisyo, mensahe? wala naman na po. Pero para dun sa tita ko, Mhm. alam kong kahit hindi siya nakikinig, sana dumating ang araw na ano, na
Hihintayin at hihintayin ko pa rin hangga't sa nabubuhay ako, hangga't ang mga paa ko'y tumatapak pa rin sa mundong ibabaw na ito. Hihintayin ko pa rin na humingi siya ng kahit konting pasensya lang, na para sa ikatatahimik din ng kalooban ko. Siya natahimik na sila kasi sila naman ang may gawa ng gano'n. Pero sana sa taong nasaktan nila, lalo na pamangkin niya, kadugo niya ako, sana maanuhan niya ako na humingi siya ng tawad. Kaya yung ate ko pong nasa ibang bansa, kapag ano po, minumura niya yon, nagiging bastos siya, pero lagi kong sinasabihan ng ate ko na, "Ate," sabi ko, "tita pa rin natin 'yan. Kahit ano pa man ang naging kasalanan niya, oo, binubugbog tayo nung bata tayo, halos mapatay na tayo, binubugbog niya tayo, luha, sipon, halos ihi, tae natin, halos sabay-sabay na yung lumalabas sa sobrang pangbubugbog po ang ginagawa sa amin." Sabi ko, "Magpatawad ka," sabi ko sa kanya. Sabi niya hindi daw, hangga't siya daw nabubuhay never daw niyang magagawa yun, dahil natatandaan niya lahat ng tromang ibinigay. So, hindi ko po siya masisisi dahil ako din po may sarili akong na trauma, pero pinipilit ko pa rin magpatawad. Pero ang gusto ko, totaling healing na gusto kong maramdaman sa buhay ko is marinig ko man lang po sa bibig niya, sa bibig po ng tita ko, na humingi kahit konting pasensya, ipaliwanag niya sa'kin bakit nangyari yung ganito, para maintindihan ko kung ano ba ang anong dahilan niya, bakit mas kinampihan niya pa yung pamangkin ng asawa niya kaysa sa akin. Kasi hangga't hindi ko po nakukuha yung sagot, hindi ko talaga siya maiintindihan kung bakit. Pero kung susubukan niya sa'kin mag-open, siguro baka sakaling mabuksan yung kaisipan ko na siguro nga mas tama yung ginawa niya. At sana matagpuan mo yun, makamit mo yun, kung ano man yung hinihingi ng puso mo. Elaine, gusto kong humingi ng mensahe para sa batang ikaw. Meron ka bang gustong mensaheng ibigay sa 6 or 7-year-old Elaine? Opo, sa batang ako, kahit ano pa man ang nangyari sa nakaraan, ang nakaraan ay nangyari na, hindi na kayang balikan. Siguro magpatawad din sa sarili. Hindi ko man naging kasalanan. Hindi ko kasalanan na ipinanganak ako sa mundong 'to, na gano'n na nangyari sa akin. Siguro kahit sinong bata o hanggang sa ngayon, walang may kagustuhan nun. Siguro nangyari yung mga bagay na yun, may dahilan din talaga. Hindi ko lang talaga alam kung anong klaseng dahilan yun, pero naniniwala ako at kakapit pa rin ako sa paniniwala na hindi nga naman talaga ibibigay ni Lord yun kung walang dahilan. Patuloy pa rin sa buhay, laban pa rin kahit ano nangyari. Kasi pagdating ng araw, parang yung anak ko ay magiging siya at yung mama ko ay magiging ako. Pero never kong tutularan ng mama ko na wala siyang pakialam sa kanyang anak. Bagkus na hindi man lumaki sa'kin ang anak ko, pero anytime na kailanganin niya ako. May mga bagay na imposible, pero magiging imposible yan 'pag nanay ka talaga. Ano lang po, tuloy lang sa hamon ng buhay, at salamat ako sa edad kong 'to, nakarating ako. Dati-dati pinagdadasal ko lang na uminad lang ako ng 30, masaya na ako. Napaka-bless ko ng tao. Napakatapang nung batang yun. Kahit na maraming nangyari, mula na-rape ka, tinapon ka ng sarili mong ina, nagkasakit ka, wala man lang nagbumisita sa'yo, pero ito pa rin siya, tumatayo. At dun ko nalalaman na kahit ganun at ganun pa rin ang nangyari sa'kin, mahal ako ni Lord. Kasi kung hindi niya ako mahal, aanuhan niya pa rin ako sa mga lalaking mali, sa mga maling tao.
Ngayon binigyan ako ni Lord na lalaking magmamahal sa akin ng totoo, yayakapin ang lahat ng ano ko sa sarili ko. Hindi ako perpektong tao, lagi kong sinasabi. Dahil siguro sa nangyari sa buhay ko, masyado kong mainitin ulo, para akong nagger. Pero lahat yun niyakap nitong lalaki. Kaya nagpapasalamat ako sa batang yun kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ako matapang. Wala ako ngayon. Alam niyo po nung bata ako, naalala ko pala, nung bata po ako isa rin po ako sa ano, hindi man magandang boses ko pero isa po ako sa napapasali ako sa mga choir sa simbahan. Isa rin po ako sa dating nag-aano, yung kasi akala ko po kasi nung bata ako, magmamadre ako. Hindi pala para sa akin yung ano na yun, yung mga suot ng madre ay hindi para sa akin. Kasi sabi ko nung bata ako gusto kong maging ganito para makatulong din sa mga kapwa kong na-abuse, may mga pinagdadaanan sa buhay. Hindi pala para sa akin talaga yun. Kasi kung naging madre ako, napakalupit kong madre, napaka-strict akong tao. Eh di magbe-bless kami sa'yo pag ganun, no? Opo. Bawal Kaya ang lang po hindi talaga miniskirt. para sa akin. Mhm. Kasi Elaine, nung nasa kumbento po kasi ako, alam niyo po ba, number 1 ako sa lahat ng punishment ay nasasalo ko. Squat, face the wall, kain sili, pati yung naka-squat ka na may libro, kapag naibaba mo ng konti, another libro, pag may ibaba, another libro. Sumasagot po ako sa madre, kaya naisip ko nun, ay ito hindi para sa akin. mhm, Kasi nga po, feeling ko kasi kapag ano, yung pakiramdam ko po nung nakaranas nga po ako ng sobrang pambubugbog sa mga tita ko, inisip ko, tinatakbo po sa isipan ko na, sige, bugbugin mo lang ako kasi wala akong hindi kita kayang labanan. Pero pagdating ng araw, pag kaya ko ng sarili ko, kaya ko ng tapatan ng lakas mo, kahit sinong tao, wala nang pwedeng mang-api sa akin. Yan po ang tumatak sa akin hanggang sa ngayon. Kaya nung nasa kumbento po ako, ultimo madre kinakalaban ko kasi feeling ko po lagi akong ano, yung nadidihado ako. Feeling mhm, ko lagi akong walang laban, mhm, pero mali pala yun. Kahit kasi po mahilig akong mga tuwiran, kahit yung point na mali, itutuwid ko pa rin siyang tama para sa akin. Bahala ka sa buhay mo kung anong gusto mong paniwalaan basta itong akin. 'Pag tumatanda ka na po pala, nag-iiba na rin ang ano mo sa buhay na pananaw, mhm, na kaya nga sabi po nila, yung ano, tayo'y tumatanda hindi dahil sa age, nagiging mature tayo sa mga pinagdadaanan natin sa buhay. mhm. Correct. Yun ang yun pong nagpapa-mature sa'tin, yun pong nagiging senyales na matanda na tayo. Totoo. Hindi yung edad, kasi minsan matanda yung edad mo pero mukha mo bata pa. Mhm. At saka, alam mo yung wisdom, karunungan. Ay, Hindi ito opo. naibibigay basta-basta dahil lang sa binigyan ka ng isang eksperyensya o kaya naman dahil sa pagtanda mo sa edad. Ito ay dahil din sa sunod-sunod na mga experiences mo that made you stronger. Karunungan o in English, wisdom. Alam mo, Elaine, you are full of wisdom. Thank you po. Sobrang well-versed mo and I admire you for having wisdom. Grabe yung inspirasyon na ipinakalat mo ngayon. Hindi mo lang alam, marami kang mga kabisyo sa pagkakataong ito na na-inspire dahil sa katapangan at kalakasan na meron ka. Sa pagharap mo sa bawat araw, grabe ang tatag mo. Na kahit Dapat sinasabi nga mo po nung na ano, susuko, di ba? Pero nandiyan ka pa din. Na marami kang tanong, opo. nandiyan ka pa din.
Dapat nga po ano itong kinukuwento mo Dapat po sa'min? nung ano po, nung sino nga po ba natin na gustong kunin yung kwento ng buhay ko na gano'n. Hindi ko po alam kung magpakailaman o yung another na ano pa po, hindi ko alam kung Channel 2 o 7 po yun dati na ano, eh, Mhm, hindi lang po pumayag yung side ko na gagawin siyang kwento. mhm. At least 'di ba, Itong programang ito, ikaw mismo ang kusang nagbahagi ng iyong sikreto o ng karanasan mo sa buhay. Kasi dapat naman talaga sa'yo magmula ang desisyon kung gusto mong Opo, ibahagi ang sarili mong kwento o hindi. At hindi ibang tao. Ang mga tao sa paligid mo, especially yung mga kaanak mo o mga magulang mo, sila lang ang dapat ang gagabay sa'yo. Pero nasa sa'yo pa din ang pagdedesisyon kung ito ba ay dapat mong ibahagi sa ibang tao o sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. And Elaine, maraming salamat sa pagbabahagi mo sa programang ito ng pinakatatago mong sikreto. Salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan na makapagbigay sana ng inspirasyon sa karamihan. At sa pagkakataong ito, gusto ko lamang bigyan ka at alayan ka ng panalangin kasama ang mga kabisyo nating mga nakikinig sa iba't ibang lupalop ng mundo. Okay, let's put ourselves in the holy presence of the Lord. Panginoon, lumalapit kami sa inyo. Dala-dala ang pusong puno ng halo-halong damdamin. Pasasalamat sa mga taong kumukop sa aming top secret sharer na si Elaine. Na kahit may kirot, dahil sa sakit na naranasan niya sa loob ng tahanan o sa piling ng ibang kaanak, ikaw ang nakakaalam ng buong katotohanan. Ang takot, ang pananahimik, ang pakikipaglaban, at ang hustisyang hindi niya nakuha noon. Ngayon binubuksan po ni Elaine o nabuksan po niya ang puso niya. Naway bigyan niyo po siya ng lakas na harapin ang lahat ng may dagdag na tapang. At Panginoon, sa mga sandaling iniisip niya na siya ay nawawala, na baka siya'y baliw o isang sumpa kapag ito po'y naiisip niya, ikaw po sanang magpaalala ng katotohanan sa kanya na hindi siya baliw, hindi siya sumpa, hindi siya ang may kasalanan. Siya ay nasaktan, pero hindi siya ang dahilan. Pagalingin mo po ang sugat na hindi nakikita ng mga mata. Punan mo po ng kapayapaan ng puso at isip niya sa tuwing bumabalik ang sakit at alaala. Ibalik mo po yung tiwala niya sa kanyang sarili at iparamdam mo po na siya ay buo, mahalaga at karapat dapat mahalin. Panginoon, gabayan mo po si Elaine sa landas ng hustisya, sa paraang ligtas, tama at puno ng karunungan. Naway makamtan niya ang kapayapaan at makahingi na po sana ng tawad ang mga taong nagkasala sa kanya. At kung wala man, Panginoon, ang manghingi ng tawad mula sa mga nagkasala, ikaw po sana ang magbigay ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mga tao sa paligid niya o ng mundo. At kung may dapat managot, ikaw na po ang magdala ng tunay na katarungan. Salamat po sa mga taong nagbibigay liwanag sa buhay ni Elaine. Salamat po sa kanyang mapapangasawa. Ginawa niyo po siyang instrumento para maramdaman niya ang inyong pagmamahal. Patuloy mo po silang papalain. At sa gitna ng lahat po ng ito, ipaalala mo po kay Elaine araw-araw na hindi siya ang nangyari sa kanya. Siya ay higit pa ron. At kung may mga tanong siyang hindi pa masagot sa pagkakataong ito,
sana po, mapaunawa niyo po sa kanya ang mga nangyari sa kanya at ang dahilan kung bakit nangyari yun sa kanya. Sana po tuluyan siyang humilom. Sana patuloy siyang umasa. At sana kumapit siya sa pagtitiwala sa inyong kapangyarihan. Idinadalangin po namin ito sa inyo may kapal. Amen. Amen po. Elaine, Salamat po sa pakikinig. salamat din sa pagbabahagi ng iyong top secret. God bless you, Elaine. Salamat po. Palagi po ako nakikinig sa inyo. Salamat. Minsan nga po pag may naririnig po akong kwento na parang nalalapit sa akin, parang gusto kong hatakin yung taong nakapanakit dun sa taong bakit ganun sila. Ako rin eh. Gusto ko, sa totoo lang yung mga nanakit sa'yo, gusto ko yakapin sila ng sobrang higpit. Pero sa leeg. Yung yakap na mahigpit sa leeg talaga, yung tipong mangingitim, yung mga leeg nila, ganun. Yung magba-violet muna, tapos biglang boom, itim na, ganun. Pero syempre, we shouldn't be violent to animals. Charot! Umidarot! Anyway, salamat Elaine. Sana kahit papaano napagaan namin yung bigat na nararamdaman mo. And Opo. we do hope the best for you, especially you are getting married. And talagang may awa ang Diyos at meron talagang mga instrumentong ipapadala ang Panginoon para mas maramdaman mo ang pagmamahal niya sa iyo. Salamat Elaine. Opo. God bless. Bye. Thank you po. Daming tumatakbo sa isip ko ngayon. Pero walang mga salita yung talagang gustong lumabas sa bibig ko. Pero sige, eto. May sabihin ako. Kung hindi nyo kayang magpakananay, huwag kayong magpakananay. Huwag kayong bumuo ng bata. Kasi may batang nakakaawa. Sorry pero yung mga nanay na walang kwenta, sana hindi na kayo madagdagan pa. Sana hindi na kayo madagdagan pa. Sana hindi dumami yung mga magulang na walang kwenta. Ang sakit-sakit ng loob ko, lalong-lalo na ngayon, naging nanay na ako, parang nai-imagine ko na merong ganitong klaseng bata. O sabihin ko yung parang anak ko, naranasan ng sender, parang hindi kaya ng kalooban ko. Kasi kung tunay kang matinong magulang, hindi mo hahayaang mangyari yung bagay na yun sa anak mo. O kung sakali man, suportahan mo yung anak mo sa pagkikipaglaban niya sa hustisya at ikaw pang mangunguna sa pakikipaglaban niya sa hustisya. Hindi mo ipapakupkup sa ibang tao yung bata. Punot dulo nito, magulang. Kaya kung hindi nyo kayang buhayin na maayos yung bata, huwag kayong makipag-tsuktsak teres tulon dugets. Kawawa yung bata. At napakahalaga po ng tamang paggabay sa bata, lalong-lalo na kung siya ay babae. Minsan ko na itong nabanggit dati pa sa mga top secret calls namin dito sa programang ito, na napakahalaga na sabihin mo sa anak mo
na hindi siya dapat sumama sa lalaki. Hindi siya dapat umupo sa lap ng lalaki. Hindi siya dapat magpahalik sa lalaki kahit kamag-anak nyo pa yan. Hindi siya dapat magpakita ng katawan niya kahit sa tatay niya pa yan o sa kapatid niyang lalaki yan. At a very early age, pwede mo nang sabihan yung bata tungkol doon. Nang sa gayon, maprotektahan niya yung sarili niya pag hindi mo siya nakikita o pag may ibang taong gumagabay sa kanya. At dapat bukas ang komunikasyon ng mga magulang sa bata. Hindi sana matakot yung bata na magsabi ng totoo sa magulang. Kasi ang nangyayari sa ibang mga parent tsaka children, natatakot yung batang magsalita dun sa magulang. Bakit? Kasi ganun yung dynamics nila. I-break natin yun. Dapat hindi takot ang batang magsabi ng katotohanan sa mga magulang. And kung meron mang taong dapat pagsabihan ng bata, ikaw ang nangunguna sa pila dahil ikaw ang magulang. Kaya sana, again, hindi na dumami ang mga walang kwentang magulang. Kung hindi kayang buhayin ng maayos, gabayan ng maayos, paputol nyo yan o kaya tali nyo agad. Kawawa yung bata. And I hope for healing. I wish healing for those who got traumatized by sexual predators and violators. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto magbahagi ng kanilang top secrets, pwede naman po bukas ulit magsama-sama tayo. Mamaya na pala yun. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kasama ang Basa Princess DJ Rakitera sa ngalan po ni Titan Jello. Ito po ang top secrets. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!